So guys, meron tayong bagong biling wireless keyboard. So, unbox natin siya and bibigyan natin siya ng review. And itetest natin siya kung working lahat yung keys niya. Okay, so open na natin siya. By the way, it is Rapu keyboard. Model niya is E1050. So, open na natin siya. Di ko sure kung may battery na ba siyang kasama. Pero, dun sa online na pinagbilan ko, yes, meron na daw kasama. Ilalagay ko yung link dun sa description para makita nyo siya kung magkano. Pero, binili ko siya during sale sa Shopee. Shopee 11/11. So, wait. Open natin. Yeah. Yan. Maingat nating buksan ang keyboard. Hindi ko alam kung... Yan. So, yun. Meron nga siyang kasamang battery and yung kanyang receiver. Yung dongle niya. Hindi siya Bluetooth, ginagamit lang siya. Ito lang kailangan natin para ma-receive siya ng ating desktop or laptop. So, yan. Tabi natin to. And, mukhang maganda. Nakakatuwa naman. So, dumating siya sa akin. Nakaano pa siya, bubble wrap. So, yun. Maganda. Magandang seller. Maingat. And yung box niya is walang sira. So, yun. Kasama ng box is meron tayong manual, which is napaka-basic naman. So, kahit hindi na natin basahin to. And then, battery. Heavy duty naman yung battery niya. Then, itong dongle na receiver. So, ang sabi dito, nagtatagal daw to ng 12 months. So, 1 year bago mo siya palitan ulit ng battery. So, yun, check natin kung talagang totoo nga. Bibigyan namin kayo ng review after a year, maybe. Pwede. Para ma-check natin kung maganda ba talaga yung keyboard, yung quality ng keyboard. So, itong keyboard, meron siyang pang-level nung pang-elevate nung keyboard. And, yeah, basic na keyboard. Wireless lang siya, pero yung quality niya is okay and tahimik naman siya. And maganda siyang pindutin. So, check natin mamaya kung maganda ba siya or gagana ba lahat ng keys pag tinest natin. So, ito, kung mapapansin nyo, dyan nilalagay yung battery. So, slide lang natin siyang pakanan. Push, then slide, pakanan. Tapos, yep. Then, angat lang natin. Tapos, itong battery, ilagay natin. Yan. So, lagay natin dyan. Then, pag ibabalik natin, yan. Then, push, then slide pa. Wait, mali pala ako. Slide pa left. Yan. So nalagay na natin yung battery. Ngayon, ikakabit natin itong dongle niya para gumana yung keyboard. Ma-receive niya yung signal. So, kabit lang natin. Yan. Para matest natin kung gumagana lahat ng keys niya, punta tayo ng keyboard tester. So, punta tayo dito. Type lang natin is keyboard tester. So, dito pa lang nakikita natin gumagana siya kasi nakakapag-type ako. Okay. Keyboard tester. Then, itong keyboardtester.com. Launch tester. Click lang natin yun. Then, dito, click lang natin yung mga basic na nandito sa screen. Like, katulad ng escape. Yun, kumulay siya ng green. So, working siya. F1, F2, F3, 4, 5, F7, F8, F9, F10, F11. So, para sa akin,
Hindi kasi ako expert, so feeling ko wala naman siyang delay. Kasi sabi ng iba, kapag ka wireless daw, usually may delay sa pagta-type, nag-hang, or kapag clinic mo, for example, itong number 1, matagal siya. So, napapansin ko wala naman siyang delay. Or kung may delay man siya siguro, more or less, wala pang 1 seconds. 1 second. So, yun. Yan. Okay naman siya. Backspace, tab, Q, W, E, R, T, Y, U, I, T. Okay. Then, caps lock, A, S, D, F, G, H, J, K, L. Enter. Shift, and... So, sa inyo, kapag ka bumili kayo ng keyboard, para matest nyo if working yung nabili yung keyboard, punta kayo kaagad sa ganito. Keyboard tester. Kahit hindi naman siya naka-install sa laptop nyo. Para ma-sure nyo lang na working lahat ng keys. So, page down, up, delete, insert, home, and then 1, 2, 3, 4, 5. So, nakuha ko lang siya sa halagang 378 dahil sale si Shopee. Shopee 11/11. So, yun. Nakamura tayo, tapos free shipping pa siya. Pause break. So, yan. Basically, working yung keyboard natin. And, para sa akin, yung quality niya, yung build quality niya, okay siya. Mabigat. Hindi siya katulad ng mga mumurahin na keyboard. Though nakuha natin siya sa murang halaga at free shipping pa, matibay siya. And yung keys niya, malambot. So, kung pwede rin siyang gawing gaming keyboard kung hindi ka naman maarte, or sabihin na natin hindi ka professional or heavy gamer. Ganun ba? Okay, yeah. Parang hindi ka heavy gamer, yung pwede ka na sa kahit anong keyboard, pwede siya. Ang ano lang natin dito is wala siyang ilaw, like RGB, hindi siya RGB, wala siyang backlit na ilaw or backlight, hindi siya ganun. So, okay na naman na sa akin to kasi hindi naman ako madalas maglaro. Usually, yung ginagawa lang naman namin dito is office work like Excel, Word, yeah, okay na siya dun. And sabi naman dito, sabi as per sa advertisement nila, 12 months naman nagtatagal. Tapos spill resistant din daw to. So, para sa akin, good deal na to. So, ayun. Kung gusto nyo na makuha yung ganitong item, ilalagay ko na lang yung link sa description niya. And pwede nyo i-click yun. Madadirect na kayo dun sa may seller. So, yun lang guys. Hope you enjoyed this video. Don't forget to, like, share, and subscribe. Though hindi ko kayo nabigyan ng in-depth review kasi keyboard naman to. Hindi naman siya yung totally na kailangan i-review mo na in-depth. I hope na tulungan ko kayo makapag-decide kung gusto nyo ba yung keyboard na to or hindi. So, thank you guys and bye-bye.